hi guys, nandito kami ngayon sa Ueno. So Ueno is actually known for shopping and food. So, and meron ditong sikat na zoo called Ueno Zoo. Zoo din pala. Yes, and ano pa ba meron dito? It's a famous spot for sakura, yung cherry blossoms, and also marami din ditong museums. So ngayon naghahanap kami ng makakainan ni Shari, and we'll see kung ano yung magustuhan namin. So sabi ni Shari gusto niya ng mga pika-pika, yung mga street food. So we'll find out kung anong meron. Kung naghahanap kayo ng mga Japanese souvenirs, Ameyoko dito sa Ueno is actually one of the best places para mamili. So nandito tayo ngayon sa Ameyoko. It's short for Ameyoko. So Ameya means candy shop, Yokocho means alley. So candy shop alley. Kilala yung Ameyoko for shopping and food. Couple of years after ng World War II, naging site siya ng black markets. So marami din mga American products na binenta dito back in the days. Grabe, napakadami ng tao today. It's actually Sunday, kakatapos na namin mag-church. And usually talagang crowded dito pag Sunday.
So, ano yung order mo, Shari? Ito, momo. Chicken guys. So, nag-order kami ngayon ng yakitori, which is chicken barbecue. So, yung kay Shari is tare flavor, and yung sa akin is shio, which is salt. Ang daming gustong kainin ni Shari. Ang cute. Ang lit. Nasaan yung sa akin? Ito ba yung tare? I think so. Ito yung tare. Mali. Kamusta? Sarap. Ang sarap pero ang liit. Sobrang bitin. Parang pareho yata yung binigay ko. So nag-order si Shari ng shrimp sembe, which is rice crackers na shrimp flavor. Nakakakain ako ng shrimp. Yes, sa mga nakakilala kay Shari na kilalang Allergic ako sa shrimp. allergic siya sa ibang seafood. Pero 10 years ago, tinry kong kumain ng tempura dito. Tapos okay lang. Walang nangyari sa akin. Pero lumabas siya sa allergy test ko pa rin. Shrimp and crab. Diba? Yung crab, hindi siguro. Yes. Shrimp, pwede na. Lucky. Ayan. So binaliktad para maluto yung kabilang side. Siguro couple of minutes pa. Grilled pregnant shishamo. Smelt. Masarap to. Maraming egg sa loob. Lucky. Wow. Wow. So ito yung shrimp, oh. Na flat siya. Na pipi. Biggest sanbay na na-try ko. Nice. Wow. Nakakatakot, mabasag bigla. Yan yung shrimp. Nilagay siyang fresh, tapos pinrest siya. So paunahan kaming makarating sa shrimp ni Shari. Lasang rice cracker lang dito. Dapat siya. Yan ang lasa. So itong ganitong kalaking shrimp. Sembe. 600 yen. Sikat yata siya dito. Nakalagay Ameyoko special.
So, 1 oras na kaming kumakain. Hindi pa rin siya naubos. Tikman mo yung shrimp. Ay, ang kawawa naman. Ito yung shrimp. Yung katawan niya. Na flat siya. Ayun. Ang sarap. Medyo makalat lang kainin. Pwede ito pang communion. Five hours later. Lapit na. Nakuhaw na ako. Nakakawaw siya actually. Pwede siyang pamaypay. May kalasa siyang ano eh. Chichirya sa Pinas. Oishi. Yung oishi. Ayoko yun. Yeah, parang ganun yung lasa niya. Parang oishi. Sa wakas na ubos din. Vitamin na tira. Taran! Baby talaga. Para siyang asari. Parang clam. Baby hotel. Baby scallop. Ay, masarap. Pulutan. With cola and ginger. Ang init. Parang siyang siopaw. So dun sa kabilang side na pinanggalingan namin is yung mga food stalls. So dito naman is more on shopping ng mga damit and shoes.
Family sila. Tapos may baby. Cute! Ay, ito pa lang naman. Ay, pauwi na po kami. Gutom na. Gutom. Busog pa. Gutom na ulit. Hindi na magdidin. Daming tao. So dito yung papunta sa mga sakura trees. Siguro babalik kami dito pagka full bloom na siya para maganda siya tingnan. So ito yung mga papuntang Narita Airport. Direct access tong Ueno Station straight to Narita Airport.